104.7 IFM. Report! Umalo na sa mahigit 800 na bilang ng kaso ng dengue ang naitala sa Ilocos Region. Sa ibinahaging datos ng Department of Health Center for Health Development 1, kabuang 884 ang naitala mula nitong January 1 hanggang February 15, 2025. Mas mataas ito ng 100% kung ikukumpara sa bilang ng kaso noong nakaraang taon sa parehong panahon na mayroong 441 cases. Pinakamataas na bilang ay mula sa Pangasinan na may 447, sinundan ng La Union na may kasong 176, Ilocos Sur sa 134 at Ilocos Norte na may 71 na kaso, habang sa Dagupan City nayulat din ang 56 na kaso. Kaugnay nito, mas pinaigting pa ng kagawaran ng kalusugan ang kanilang aksyon upang malabanan ang bantang dala ng dengue sa kalusugan ng bawat isa. Nakaisa ang DOH Ilocos sa nationwide search and destroy breeding sites kick-off event for dengue prevention and control na alas 4 kontra mosquito kahapon lamang, kung saan sabay-sabay na isinagawa ng mga nakiisang lokal na pamahalaan ang nasabing mga aksyon tulad na lamang ng 4S. Iginiit ni DOH Ilocos Regional Director Dr. Paula Pasidionco ang kahalagahan ng gampanin hindi lamang ng ahensya, maging ang bawat isa. Samantala, pinapayuhan ng lahat na mainam ang pakikipagtulungan sa gobyerno upang maiwasan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng nasabing sakit sa Rehiyon 1. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.